magandang tanghalian mga ka-freshness. Ayan. So, ngayon guys, nakakaasar kasi hindi ko na-videohan yung gagawin sana ni hubby na pinaupong manok sa Sprite. Alam yun. Hindi ko siya na-videohan dahil busy ang lola niya sa paglilinis. Nalibang ako sa paglilinis at paghahalaman. So, malapit nang maluto yung kanyang pinaupong manok nung ma-realize ko. Diba? So, hindi ko na-videohan kung paano yung ginawa niyang proseso, kung paano yung ginawa niya. So, ayun nga, kasi busy ako kanina. So, but anyway, interviewin na lang natin siya. Baka sakali. Interviewin na lang natin siya kung paano niya ginawa yun. So, tara guys. Ano yung ganawa mo doon? Anong recipe yung pa? Sariling ano mo yan? Sariling yung niluluto namin sa Saudi. Pag gusto namin mag-ulam ng kakaiba. Oh. Ayun, Sprite. Pinakuluan sa Sprite. Itong tanglad yung sa ilalim. Pinakarikado niya kamatis, sibuyas, luya, kapaminta. Tapos? Yun, tintahan mo ng gusto mo ng patis, walang patis pwede mang patis. Yung nilagay ko yung liquid seasoning. Di mas masarap yun, mas malasa, liquid seasoning. Yung patis? Ay malap. So yun lang, papakuluan mo ng ilang minuto. Oo, Sprite, tapos lagyan mo ng Sprite. Ilang minuto papakuluin mo? Pakuluan mo muna sa tubig ng isang baso. Tapos? 10 minuto, tapos ilagay mo na yung Sprite, sunod mo na. Tapos lahat ng ingredients, halo-halo na yan. Lagay na yun, pagpakulo mo ng tubig. Tapos ayun na yun, hanggang sa matuyo siya. May konting sabaw. Hanggang sa gumanon na. Okay. Yun lang pala yun. Ang ulam namin ngayon ay pinaupong manok. Hindi na natin nakita kung proseso kung paano, pero hihinga na lang natin ng tip yung gumawa nito kung paano niya ginawa yung ating pinaupong manok. So, husgahan natin ngayon yung lasa niyan mamaya. Ayan na siya guys. Pinaupo niya daw yan. Pinaupong manok sa Sprite. So, mahina ang So, ayan na. 5 minutes daw. Babalik ta rin. Ayan, babalik. Pagulungin mo na. Ayan. Tapos iyan ang isa to sa Tanglad. May tanglad siya guys. May paminta, kamatis. Ito. Sino na ako ito? Ewan ko. Invento na baba mo yan. Ayan, lutong Saudi daw yan. Lutong Saudi. Gusto namin mag-ulam ng mga Invento niya yung ata yan. Invento niya. Bakit? Ano ba eh? So yan, kung gusto niyo yung kakaibang manok, ayan. Ginagaya kaya yan. Sarili niyang sarili niyang haka-haka. Sarili niyang recipe yan, guys. Pinakuluan sa Sprite na may tanglad, na may luya, na may kamatis, sibuyas, bawang, and paminta. Ayan. So, mamaya natin huhusgahan yung lasa niya na. So, ayan na siya, guys. So, husgahan na natin maya-maya at meron tayong actual interview. Kung anong lasa. O actual comments. Ayan. Sa mga titikim. Ayan. Ilalagari na.
pa. Baka sumusubo eh. Hindi pa ba? Anong lasa? Ang tagal? Ikaw. Ito yung iso. Anong lasa na? Ano? Ba't hindi mo ako magsalita? Ano? Uy! Ano? Mamaya na. Ano mamaya na? Masarap ba? Masarap ba yung luto ng papa mo? Invento niya yan eh. Ano yan? Recipe niya yan eh. Anong lasa? Ha? Masarap. Lasang sprite. Ikaw? Anong lasa na? Anong lasa? Sarap, malasa. Lasa talaga. Natatakot lang kayo. Andiyan papa mo. Ano? Ang lasa yung ano. Yung manok. ano? Ikaw ko Hindi ka na. magsabawasan din. Makapit sa laman. Kumakapit ba? Ito, lagi namin natitikman ito. Ito yung niluluto namin lagi sa Saudi. Marami na bang gumaya niyan? Recipe mo Gumayan yan. ito sa Saudi. Wow. Talaga ba? Mga pag-day off, lulutoon ganito. Oh. So, yan. Titikman na rin natin guys. Kakain na rin ako. Para matikman natin kung anong lasa niyan. Hindi ka nagsasabawasan din. Hindi na makausap. May sabaw pa rin, no? Tuwi mo. Sarap na. Hindi na makausap. Hindi na makasalita. O, kanin pa. Makakutsaga kasi. Kinakakamay naman yun. Kaya kamay daw to. Nahirapan tuloy na yun. Kuha mo nga pa. Lasa niyan. Sarap yung sabaw. Yung sabaw. Natin. Sarap nga. Wala yung ano, tanglad. Sariwang-sariwa pa yung tanglad. Na ito sa Saudi, lata na hindi mo na malasa yung tanglad. Yan eh. Marami kasi nilagay yung tanglad. Wak ng tanglad. Masarap siya. Hindi natin nakita yung proseso kung paano yung ginawa guys eh. Kaya ano, late na akong bumaba. Kaya hindi ko na nabidyoan. Madali lang naman. Yan ito ang kasiming. Baunin. Pupo. Malasa talaga. Kita mo yung tanglad. Tanggalin mo na. Hingay mo. Ay, tamit na natin. Huwag nga. Hingay itong busit. So, malasa talaga siya guys kasi lasang-lasa yung tanglad, no? So, kung gagawa kayo nito, much better na maraming tanglad na ipapasak sa niya, sa manok. So, mas masarap, mas malasa pag maraming tanglad. So, nanunuot nga yung kanyang lasa. So, wala na. Wala lang. Is the grandfather of black basketball. E.B. Henderson first learned the sport in 1904 at Harvard University. And upon returning home to Washington, D.C., he introduced the game to his students.
That was the first time African Americans. So, thank you for watching, guys. Don't forget to like, comment, and subscribe. Ayan. And then, para sa mga interesado sa recipe to, ayan, lalagay natin description below. Bye-bye. What? Dito. You what? You what, bebe? You what? Laman. Yeah. Kakain na. Ayan. Bye-bye! Kakain na si Panda!